Mariz here and welcome back to my channel! Ito na nga yung video na inaabangan nyo. Alam ko po na marami nag-aabang sa inyo ng video na ito na on how did I monetize my channel in 12 months. As I promised dun sa Q&A video ko na maglalabas ako ng ganitong klaseng video. Sorry guys kung medyo natagalan yung paglabas ko ng video na to dahil inaantay ko kasi yung Google AdSense pin ko and gusto ko kasi siyang i-share sa inyo din. Dahil alam nyo na maraming happenings in the world ngayon, kaya maraming pending, maraming canceled, maraming delays sa mga deliveries. Hanggang ngayon, hindi ko pa nakukuha yung Google AdSense pin ko. Pero June pa siya napadala, hindi ko pa siya nare-receive ngayon. Nga maraming delays ngayon, 'di ba guys? Alam niyo yun. Okay, so wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ganap na ganap. Ito na nga yung 5 keys. Hindi kiss ha, keys. Kundi susi sa tagumpay. Tips ko lang naman to guys ha, hindi ko sinabing gawin nyo, pero parang ganun na nga. Okay, number 1. Number 1 is know your niche. Ano ba yung niche? Hindi ko rin alam eh, so hindi ko natatagalugin niya. I-explain ko na lang kung ano ba yung niche. Saan ka ba nabibilang? O ba sa tutorials, DIYs, mukbang, cooking, baking, reviews, kung ano-ano pa, manghilig mong gawin. Mahilig ka bang mag-travel? Mag-travel vlogs ka? Mahilig ka bang kumain? Mag-mukbang ka? Mahilig ka bang mag-try ng iba't ibang products? Mag-reviews ka? Mahilig ka bang mag-makeup? Makeup tutorials? Mahilig ka bang magpatawa? Entertainment vlogs, yung mga prank vlogs, pero ilulugar nyo lang ang mga prank nyo ha, kasi minsan masyado ng foul. Nerd. Siyempre, pag alam mo yung niche mo, you will be known for something you are good at. And for something that you love to do. Kailangan kasi dito, you are happy with what you're doing in front of the camera. Nerd. Number 2, make a searchable content. So, kailangan, basic lang, okay? Simplihan mo lang yung title mo. Kunyari, paano ba mawala ang pimples? Diba? Paano kuminis? Ganun lang kasimple, basic lang. Huwag nyo na masyadong lagyan ng kung ano-ano pa. Ilagay nyo yung sarili nyo dun sa nagsasearch. Siyempre, ikaw pag nag-search ka, diba? How to achieve glass skin. O diba maraming lalabas dyan? So, kung ano lang yung pinaka-keywords, yun lang ang ilagay nyo sa title. And sa description box below, don't forget the hashtags, guys. Napaka-importante ng hashtags. Pag nag-upload kayo ng video, makikita nyo sa baba, meron dong add tags. Lagyan nyo lang lahat ng possible na keywords na related dun sa video nyo para searchable ang inyong video. And also sa description box below, maglagay din kayo ng hashtags doon. Lahat ng keywords na pwedeng i-search ng tao na related sa video nyo, ilagay nyo lahat doon. Importante yun, guys. Number 3. Hard work and perseverance. Sa Tagalog, sipag at tiyaga. So, may sipag at tiyaga, merong nilaga. Hindi lang nilaga, guys, dapat. Dapat may tinola, may paksiw, may adobo. Hindi literal na ulam, guys, ha? Mamaya, isipin nyo, pagkain sinasabi ko, mamaya magmukbang na kayo dyan. Hindi ko sabihin, hindi lang dapat isa yung goal mo. Okay? Hindi lang dapat ang goal mo ay makuha yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Hindi lang dapat yun. What I mean is, hindi lang dapat isa ang goal mo sa YouTube. Dapat goal mo rin na to inspire people, help people through product reviews, help people through your tutorials, to make people laugh and find happiness in social media, to share good vibes. In short, to be a good influencer. Ganun. So, sipag. Kailangan dito, masipag ka mag-isip ng contents, masipag ka mag-film, masipag ka mag-record, masipag ka mag-shooting ng videos, masipag ka mag-isip kung paano pa mapapaganda yung channel mo. Also, kailangan mo rin talaga ng tiyaga dito kasi kailangan matyaga ka mag-edit ng videos mo. Huwag mong mamadaliin ang pag-edit ng videos mo kasi yan ang root of the crop mo. Yan mo yung magandang thumbnail. Kung ang nilalaman naman ng video mo is ayun, ganun. Parang na-scam lang yung nanonood, di ba? Parang yung iba magko-comment pa, ay, clickbait, ano ba yan? Pagka-click ko, ganun naman, ano ba yun? Na-scam ako ng thumbnail, di ba? Marami kasing ganun eh, maganda yung thumbnail, tapos yung nilalaman, biglang, poof! Came Coco Crunch. Importante kasi yung pinaka nilalaman, guys, yung content.
Siyempre, importante rin naman yung thumbnail. Siyempre, kung maganda yung thumbnail mo, di ba? Makikiklik yan ng mga netizens. Siyempre, mas okay kung ang thumbnail mo at ang video mo ay parehas na maganda. Talagang pinaghirapan. Also, pag gagawa kayo ng thumbnail, lakihan nyo yung font. Guys, lakihan nyo yung font. Parang ganito. Ayan, lakihan nyo kasi mas kitang-kita, mas basang-basa, mas kiniklik talaga yan ng mga netizens. Siyempre guys, alam nyo naman na mas aangat talaga yung mga video na malinaw. Yung ang gamit talagang camera talagang HD, di ba? Kita-kita yung pores, ganyan. Kaya importante rin na malinaw panoorin ang iyong video. Also, naiintindihan yung sinasabi mo. Kailangan malakas ang boses mo, lively, entertaining. Mas marami talaga nagsasubscribe dun sa lively mag-vlog. Yun talagang naaaliw sila. And may nakukuha silang lesson or may nakukuha silang knowledge. Of course, good vibes, di ba? Sino ba naman may gusto ng boring na video, di ba? Pre-effortan mo. Effort is the key. Kaya sipag at tiyaga, maaabot mo din yan. Number 4. Be consistent. Siyempre, dapat lagi kang may bagong video. Diba? At least every week. Kasi ang recommended ng YouTube creators ay 2 times a week. Or is equal to 8 videos in a month. Yan ang aabangan ng mga subscribers mo New videos mo, yung new uploads mo. Yan ang hahanapin nila. Iba, diba? Parang nagtatanong, bakit ganun? Bakit hindi pa ako namamonetize? Bakit ganun? Ang tagal-tagal. Parang hindi ko maabot yung 4,000 watch hours. Bakit ganun? Diba? Ito tanungin kita, ilang beses ka ba mag-upload sa isang buwan? Dalawa. Dalawa? Hindi talaga. Hindi talaga yan naabot agad sa 4,000 watch hours. Kasi kailangan nga dito marami kang videos. At least every week, ako, aminado ko guys, na hindi ako madalas mag-upload. Pero at least every week sana, maka-upload ako. Yun talaga ang ginagawa ko, yung best ko na maka-upload every week. As much as you can, upload many contents. Okay, number 5. So, last tip and last key to success. Well, to success. Last but not the least, guys. Yung patience and faith. Bakit patience and faith? In Tagalog, pasensya at pananampalataya. Kailangan kasi dito, guys, mahaba yung pasensya mo. As in, kasing haba ng London Bridge, ganun. Kasi hindi naman in just a snap, nakuha mo na agad yung 1,000 subscribers, 4,000 watch hours, unless ikaw ay sikat, katulad ng mga artista, di ba? Sila, in 1 week, kaya nila maabot yan. Malalampasan pa nila kasi sikat na sila. It takes time talaga bago mo maabot yung requirements ni YT. And also, kailangan mo rin ng patience. Patience sa mga bashers. Oo, kahit small vlogger ka lang, kahit small YouTuber ka pa lang, katulad ko, magkakaroon ka talaga ng bashers. Or haters. Minsan ay medyo harsh mag-comment, diba? Nanood naman sila ng video mo, diba? So okay lang. Okay na may basher ka. At mag-comment siya. At least nanood siya. Views din yun. Minsan mapapaisip ka na lang anong ginawa ko sa'yo? Ba't kaya comment ko sa video ko? Inano ko ba ng video ko, diba? Basta ipagpatuloy mo lang ang ginagawa mo. Huwag mo isipin yung sasabihin ng iba. Kahit gaano ka pa kabait, kahit gaano pa kaganda yung videos mo, ay masasabi pa rin na hindi maganda ang ibang tao. Be who you are. Do what you love. Always remember that you'll never gonna please everybody in this world. Of course, you need to have faith. Darating ka dun sa point na, bakit ganun? Bakit parang nothing's happening? Ginagawa ko naman lahat. Dumaan din ako dyan, guys. Naisip ko din yan nung nag-uumpisa pa lang ako na ang hirap-hirap. Parang ang tagal-tagal. You need to have faith. Even if you don't see it happening, you still believe that it will happen. And the most important thing is, pray. Prayer always works, guys. God works in mysterious ways. You have a big God. He is bigger than anything in this world. Sabi nga sa Matthew 21:22, ay wow, may Bible verse. Sabi nga sa Matthew 21:22, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. So those are the 5 tips or keys that I did on how did I monetize my channel in 12 months. Kung naabot ko, maaabot nyo rin yan. Wala lang. So that's it for this video. I hope you enjoyed this video and may natutunan kayo. Don't forget to like,
subscribe and hit that notification bell para ma-notify ka kapag may bagong videos ako. Thanks for watching! See you at my next video!